Hi guys, welcome back to my vlog. This is another episode of Yadz Travel and we're here in Barangay ni dari day. Barangay Ilaya here in Marlingundan sa among outreach program. Yay! Hi sister. Ay, video pala. Video. Say hi to the video. So na yung mga bata sa mong likod. Yes, hi guys. Okay, kenapa mo game? Kita kenapa game? Okay kayo. But before that, nada na intermission number, okay? So ito hawana ng derabi. So let's welcome ato sa taga-pakpak. Biasa pinakakusog na pakpak. Pinakakusog na kagit. Okay. Okay, atong pakpakan ang Dela Cruz. Tulong grupo na napulog yapon ang membro. 3 groups of 10. Sige. 1, 2. Ako to ang nanayaw. Alito ko dalibingin ka to nanayaw. Ganun nga. ¿Qué pasa? Thank you, Vanguards! Thank you, Vanguards at work! Thank you, thank you! Say thank you, thank you!
Balay na kay kaslungsod, ano may signal, puro silong na tayo. Kung mamalik at bitan niya ay, kung may tao dito. What are you preparing, guys? KG. Oh, embutido.